Babaerong sakristan. Hindi biro ang naidudulot ng pagiging salawahan. Naghahatid lamang ito ng labis na sakit sa puso ng taong nagmamahal sa iyo at nagiging dahilan din upang mawalan ka sa huli. Subalit bukod dito, alam niyo bang may iba pang panganib na pwedeng idulot ang pagiging babaero o lalakero? Pwede ka nitong dalhin sa maling tao na di mo alam may masamang balak pala sa iyo. At yan mismong nasaksihan ng ating letter sender na si Juno. Nangyari sa matalik niyang kaibigang si Kiko na isa pamanding sakristan. Sa episode natin ngayon, tunghayan natin kung anong hilakbot ang idinulot ng pagiging babaero ni Kiko. Saan kaya ito humantong para sa kanya at sa kanyang nobya? Yan ang ating aalamin dito lamang sa Sitio Pangil. Isang mapagpalang araw sa inyo, Sir Jupiter. Ako po si Juno, isang kusinero sa isang company canteen dito sa Pangasinan. Isa rin po akong musikero at regular na tumutugtog sa aming lokal na parokya. Maliit pa lang kasi ako, sadyang malapit na ako sa Panginoong Hesukristo. Ang totoo nga po niyan, naging sakristan ako nang tumungtong sa hustong gulang. Sayang nga lang hindi na ito inabot ng aking nanay na mag-isang nagtaguyod sa akin. Kasi pumanaw siya sa sakit na kanser. Kaya napilitan akong manuluyan sa kumbento ng parokya simula noong 11 anyos pa lang ako. 1998. 16 na taong gulang pa lang ako nito at 5 taon nang sakristan. Bagamat nangungulila kay inay, masaya naman ang naging buhay ko sa simbahan at kumbento. Yun nga lang, dito ko rin mismo nasaksihan ang isang kahila-hilakbot na pangyayaring dumamay sa amin ng mga kababata kong nagsisilbi rin sa parokya. Kahit nga ang kura-paroko ng simbahan namin ay naharap din sa matinding lagim. At naganap ang lahat dahil lamang sa kapusukan ng isang kapwa ko, sakristan. Isang linggo ng umaga, mga bandang 10:30, papunta akong kusina para tumulong sa pagluluto ng tanghalian. Sa panghapong misa ako nakatokang manilbihan noon kaya wala akong ginagawa buong umaga. Subalit di pa man ako nakakalabas ng kwarto, bigla nang pumasok ang kababata kong si Kiko. Isa rin siyang sakristan at katatapos lang ng misa na pinagsilbihan niya. Ngingisi-ngisi ito at sinabihan akong huwag munang umalis. Dali-dali siyang nagbihis, tsaka niyaya niya akong sumama sa kanya. Huwag daw akong mag-alala kasi babalik naman kami agad bago magtanghalian. May pupuntahan lang daw kami, sandali. Tinanong ko siya kung saan ba kami pupunta pero di siya sumagot. Gayunpaman, kinukutuban na akong may katatagpuin na naman sigurong babae ang kababata ko. Hindi ko nga lang alam kung sino mismo ang pakay niya noong oras na yon. Alam niyo kasi, Sir Jupiter, napakababaero ni Kiko. Papalit-palit ito ng kasintahan halos kada buwan. Minsan, pinagsasabay pa nga niya. May babae rin ito sa halos kahit saang lugar na napupuntahan namin.
Biro pa nga ng leader naming mga sakristan, siguro yayakapin na rin ni Kiko kahit puno ng saging kapag sinuotan mo ng palda. Ilang minuto kaming naglakad hanggang sa napansin kong papunta na kami sa talahiban. Medyo malayo nga yun sa simbahan. Pansin ko ring napapakamot na sa batok si Kiko. Siguro hindi inaasahan ang dinatnan namin doon. Wala kasing katao-tao. Puro matataas na talahib lang talaga. Napakainit, tapos mangilan-ngilang ibon lang ang nag-iingay. Hindi ko na tuloy masabi kung tama ba ang hinala kong isang babae ang pinunta namin doon. Ilang sandali pa may nakita kaming makipot na daan sa gitna ng mga talahib. Tinahak namin yun. Bagamat ramdam kong hindi sigurado si Kiko sa daanan. Sinabihan ko na siyang bumalik na kami. Pero nagtuloy-tuloy lang siya. Lakad lang kami ng lakad hanggang sa may matanaw kaming puno ng santol. Sir Jupiter, nang una kong makita ang puno, may natanaw akong nakaupo sa isang sanga nito. Hindi ko masyadong naaninag kasi natatabunan siya ng mga dahon. Pero sigurado talaga akong tao yun. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit parang mga mata ng pusa ang nakita ko nang tingnan kami nito. Agad akong kinilabutan, Sir Jupiter. Tuluyan ding namawis ang mga palad ko nang bigla na lang nawala ang taong yun nang kumurap ako. Nakapagtataka talaga kasi napakabilis lang nun. Niwala pang ang isang segundo ko siyang nakita sa sanga eh. Wala rin namang bumaba o lumundag mula sa puno. Kaya di ko alam kung paano biglang nawala iyon. Tinanong ko si Kiko kung nakita ba niya yung tao sa sanga pero hindi niya ako sinagot. Sa halip napansin ko lang na nagliwanag ang mukha nito tsaka tinakbo ang isang kubo na katabi ng puno. Mabilis din naman akong sumunod. Napakamot sa ulo kasi hindi ko agad napansing may bahay pala roon. Nang makalapit, napansin ko ang isang babae sa harap ng pinto ng kubo. Sir Jupiter, napalunok ako ng laway kasi sadyang napakaganda nito. Mapang-akit ang mga mata. Malalabanos ang kutis at artistahin ang muka. Patawarin nawa ako ng Panginoon pero napakalusog din ng dibdib nito. Kaya naman sa isang tingin agad kong nahulaan kung bakit pumunta roon si Kiko. Nagtataka nga lang ako kasi mukhang nasa 20 anyos na ang babae. Mas matanda ng ilang taon sa amin ang kababata ko. Hindi ko maintindihan kung paanong nabilog ni Kiko ang babaeng yun. Hindi rin naman kasi siya mukhang nauto lang eh. Halata kong alam na alam talaga niya ang ginagawa. Totoo kayang nabighani siya kay Kiko? O may iba ba siyang balak? Hindi ko agad nasabi ni hindi ko nga rin alam kung bakit parang pamilyar ang kanyang mga mata, bagamat di ko matukoy kung saan ko yun nakita. Ilang minuto sa kanilang pag-uusap, ipinakilala ni Kiko sa akin ang babae. Agad naman itong ngumiti at nakipagkamay sa akin. Yun daw pala ay si Ramona, bagong lipat sa lugar namin. Unang nakita ni Kiko na nagbebenta ng puto sa labas ng simbahan pagkatapos ng misa noong araw lang ding yun. Sir Jupiter, pakiramdam ko napakasarap batukan ni Kiko noon. Unang-una, meron naman kasi siyang legal na kasintahan, si Chona, na anak ng may-ari ng isang bakery. At ikalawa, seryoso ba talaga siyang gusto niya agad landiin ang isang babaeng kakakilala pa lang niya?
Ang malala pa, kakalipat lang din ito sa baryo. Walang nakakakilala sa kanya at walang may alam kung ano ba ang pagkatao noon. Maingay ang isip ko, pero nananahimik lang ang bunganga ko. Hindi naman kasi ako bastos para sabihin ang lahat ng iyon sa harap mismo ni Ramona. Dumistansya na lang muna ako. Lumingon ako sa kanila pero agad ko ring binawi ang tingin nang makitang magkadikit na ang dalawa. Naupo na lang ako sa paanan ng puno ng santol. Napapatingala habang naaalala ang kakaibang nakita ko kanina. Mga kalahating oras pa narinig ko nang nagpaalam si Kiko kay Ramona. Sabi pa ng kababata ko, dadalaw na lang ulit kapag may pagkakataon. Ang babae naman ay may binigay kay Kiko na ilang piraso ng lumpia. Paalala nito, huwag daw munang mamigay si Kiko kasi para sa kanya lang daw yun. Napakalapad ng ngiti ni Kiko nang maglakad na kami sa makipot na daan sa gitna ng talaiban. Iniinggit pa nga niya ako habang kumakain kasi hindi raw ako pwedeng bigyan nung lumpia. Sabi ko naman ayos lang kasi tanghalian naman na pagkarating namin sa kumbento. Sinabi ko rin lahat ng mga gumugulo sa isip ko tungkol sa pagpunta niya sa Ramona na yun. Sinabi kong kawawa naman si Chona na kanyang ang kasintahan noon. Sinagot lang ng magaling kong kababata. Hindi naman daw kawawa si Chona kung walang magsusumbong. Bilin nga rin niya sa akin, huwag nang sabihin kina Father Benji ang nasaksihan ko. Sadyang hinila lang daw niya ako para may kasama siya kung sakaling maligaw. Hindi raw kasi kabisado ni Kiko ang talaibang yun. Nakakainis talaga. Pagkarating namin sa kumbento, agad kaming tinanong ng kura paroko naming si Father Benji, saan daw ba kami galing? Bakit daw kami umalis nang walang paalam? Magsasalita na sana si Kiko pero biglang sumingit sa usapan si Kuya Eric, ang leader naming mga sakristan. Sus, magtataka ka pa ba dyan, Father? Siguradong may kinatagpo na namang babae ang Kikong yan. At si Juno pa talaga ang sinama. Ano, Juno, sinong babae bang pinuntahan nyo? Sir Jupiter, sa totoo lang, kahinaan ko talaga ang pagsisinungaling. Kapag sinusubukan ko, nabibisto agad ako. Alam din naman ni Kiko yun. Kaya hindi na ako nagkaila sa tanong ni Kuya Eric. Sinabi kong si Ramona nga ang pinuntahan ni Kiko. Yung bagong lipat na nagbebenta ng mga kakanin sa labas ng simbahan. Nilarawan ko rin ng konti ang itsura nito. Kako, mukhang artistahin at balingkinita ng pangangatawan. Napakunot ng noo si Kuya Eric kasi hindi raw niya kilala. Si Father Benji naman ay nagsabing nakita niya na raw ang sinasabing babae noong pabalik siya sa simbahan kaninang umaga. Pero nakakapagtaka raw kasi taranta itong lumayo nang makitang padaan ang kura. Matapos naming mananghalian, sinabi ni Father Benji na kakausapin niya raw si Kiko sa opisina. Bilang matalik nga niyang kaibigan, hinila naman ako ni Kiko na sumama. Pambihira talaga, apakatigas ng ulo. Pero bahagang buntot pagdating sa sermon. Sabi ng kura kay Kiko, mag-ingat sa babaeng yun. Hindi pa raw kasi namin ito lubusang kilala. Siguro nga maaaring umiwas lang ito sa pari kasi iba ang relihiyon nito. Pero hindi naman kasi niya kailangan tarantang lumayo. Kaya may kutob si Father Benji na may iba pang itinatago ang babae. At gaya rin ang inaasahan ko, dinugtungan ng sermon ni Father Benji ang kanyang sinasabi.
Sir Jupiter, hindi ko na alam kung ilang ulit nang pinagsasabihan ng kura si Kiko tungkol sa pagiging babaero. Pero wala talaga eh. Ayaw talagang paawat ng mokong. At sa sandaling yun, sinabi na ng kura na mapipilitan na siyang paalisin sa simbahan si Kiko kung hindi pa ito titigil. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata naming magkababata. Ang kura naman ay seryoso lang na nakatitig sa kasama kong sakristan. Napayuko na lang si Kiko at saka nahihiyang tumango sa harap ng pari. Yun nga lang, gaya ng nakagawian ng taong yun, maloko lang siyang ngumisi nang makalabas kami sa opisina ng kura. Nahulaan ko na yun eh. Alam ko nang walang epekto sa kanya ang mga pagbabanta ng pari. Ang gagawin lang niya ay palihim na itutuloy ang kalokohan. Pinagtatawanan pa nga ako kasi namutla raw ako ng kausapin ni na Father Benji at Kuya Eric. Tila pangkaraniwan namang gumulong ang mga oras noon. Nakapagsilbi rin ako ng maayos sa misa na nakatoka sa akin. Yun nga lang, hindi na ako nagulat na wala si Kiko pagkabalik ko ng kumbento. Hindi rin siya sumabay na maghapunan sa amin. Mga bandang 8:00 naman ng gabi ay lumabas muna ako para magpahangin bago matulog. Ngunit nagtaka ako nang makitang nasa labas pala ng simbahan si Chona. Agad ko naman siyang nilapitan at tinanong kung ba't siya andun. Sabi niya mahigit 1 oras na raw pala siya roon. Dapat daw kasi ay sabay silang maghahapunan ni Kiko, pero hindi sumipot ang kababata ko. Napaiyak pa nga kasi naisip niyang hindi na raw yata talaga magbabago ang kanyang nobyo. Napapaisip nga rin ako, Sir Jupiter, kasi mabait, maganda, at matalino naman si Chona. Nagmula pa sa may kayang pamilya. Tapos legal pa ang kanilang relasyon. Kaya di ko makuha kung ano pa bang hinahanap ng kaibigan ko. O baka sadyang di lang talaga siya nakukontento. Sinabihan ko na lang si Chona na umuwi na kasi gabi na. Tapos mukhang uulan pa yata. Tumango naman ang babae habang nagpupunas ng luha, saka tinalikuran na ako. Subalit hindi pa man siya nakakalayo, nagulat ako nang paparating na pala si Kiko. Napakalapad ng ngiti nito pero napakunot ang noo ko nang hindi nito pinansin si Chona. Sininghalan siya ng babae at saka sinapak ang balikat. Tuloy-tuloy pa rin ang lakad ni Kiko at diretso lang ang tingin, yung bang tingin na nasa kawalan ang mga mata. Napakalapad pa rin ng ngiti nito kaya kinilabutan na ako. Naisip kong wala yata sa sarili ang kababata ko. Napasinghal pa ng malakas si Chona tsaka napahagulhul. Doon ko napansing napaigtad si Kiko. Ani mo'y biglang natauhan sa gitna ng malalim na pagmumuni-muni. Oh, Chona, anong ginagawa mo rito? Lalong nang galaiti si Chona sa sinabi ng kanyang nobyo. Natigilan ako ng sinampal ng napakalakas ng babae si Kiko bago ito tumakbo habang umiiyak. Napalingon sa akin ang kababata ko. Yung itsura ay parang nagtataka sa nangyari. Kaya binulyawan ko ang kaibigan ko. Sinabi kong sundan niya agad si Chona at humingi siya ng tawad at doon nga ay mabilis siyang tumakbo para sundan ang kasintahan. Ang kaso, Sir Jupiter, umuwi si Kiko na lupaypay ang mga balikat. Hindi raw kasi niya nahabol si Chona. Mabilis daw itong nakapasok sa kanilang bahay at ayaw nang kausapin si Kiko.
Naiintindihan ko naman si Chona kasi napakasakit nga naman nung ikinilos ng kaibigan ko. Yun nga lang po, parang ibang tao na si Kiko nang magising kinabukasan. Nakita ko ulit ang kakaibang ekspresyon ng kanyang mukha. Napakalapad ng ngiti pero tumatagos lang ang tingin. Mabilis lang siyang bumangon tsaka naglakad palabas ng kwarto. Nagtuloy-tuloy sa pasilyo hanggang sa nakalabas na ng kumbento. Na hindi nga siya naligo o naghilamos man lang nun eh. Mabilis naman siyang hinabol ni Kuya Eric at baka raw kasi naglalakad lang ng tulog. Pero dilat na dilat naman ng mga mata nito. Sinubukan naming pigilan si Kiko nang maabutan namin pero pumapalag talaga ito. Tinutulak at sinasapak kami, bagamat yung kilos niya ay padiretso lang talaga. Ibig kong sabihin, wala talaga siyang pakialam sa amin. Gusto lang talaga niyang magpatuloy sa kung saan man siya pupunta. Nakangiti pa rin nga at malayo pa rin ang tingin. Hanggang sa napilitan si Kuya Eric na suntukin si Kiko. Tinamaan ito sa panga at agad ding napaaray ng malakas. Kumunot ang noo, tsaka galit na humarap sa amin. Ano raw bang problema namin at bakit namin siya sinapak? Nagpaliwanag naman kami. Sinabi ko sa kanya ang nangyari, pero ayaw nitong makinig. Sa halip padabog lang itong bumalik sa kumbento. Nag-almusal tsaka umalis na naman pagkatapos kumain. Bumalik lang bago mag-alas 3 ng hapon. Simula noong araw na yun, kakaiba na ang ikinikilos ni Kiko, Sir Jupiter. Dalawa na nga lang po ang nakikita kong ugali niya. Kung hindi yung nakangiting tulala, nakakunot palagi ang mukha na parang ang laki ng galit sa mundo. Nakakapanibago talaga kasi masayahing tao at maloko naman ang kababata ko. At nagsimula lang naman talaga ang lahat ng yun nang makilala niya si Ramona. Sinabi ko ang kuro-kuro kong yon kay Kiko mismo. Ang kaso, nabulyawan lang ako. Unang beses na napagtaasan niya ako ng boses. Sabi niya wala raw akong karapatang pagsalitaan ng masama si Ramona, lalo't wala naman daw ginagawang hindi maganda sa akin yung babae. Galit na galit talaga siya noon, Sir Jupiter. Talagang nagtagisan pa ang mga ngipin sa harap ko. Napatingin din ako sa kanyang mga mata at pinanlamigan ako ng mapansing may kakaiba sa mga yon. Hindi ko alam kung paanong nangyari pero para bang naging matang pusa ang kaibigan ko. Napakabilis nga lang noon. Napakusot pa ako ng mga mata kasi baka namamalikmata lang ako, subalit ramdam ko talaga ang panginginig ng kalamnan ko. Kaya naman naisip ko biglang palihim na puntahan si Ramona. Gusto kong malaman kung ano ba talagang meron sa babaeng yun. Sinakto ko ang lakad noong 1 linggo na magsisilbi si Kiko sa misa para di niya ako mapansin. Nagdala ako ng banal na tubig tapos nagsuot ng rosaryo sa leeg. Meron din akong maliit na pocket knife para magamit kung sakali. Hindi ko rin muna sinabi kina Kuya Eric at Father Benji ang hinuha ko kasi wala pa naman akong patunay. Pasado alas 9 ng umaga nang makarating ako sa bungad ng Talahiban. Napatago pa ako sa damuhan nang makitang naglalakad si Ramona at dala ang nilalakong mga kakanin. Kinabahan ako. Bigla kasi siyang tumigil at nagpalingalinga. Siguro naramdamang may nagmamasid sa kanya. Mabuti na lang at di naman niya ako nakita. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad tapos ako naman ay nagpatuloy na sa pakay.
Tinakbo ko ang makitid na daan sa gitna ng talahiban. Palingon-lingon at baka may makakita sa akin. Dumadagundong ang dibdib. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa matinding kaba. Kahit ang malamig kong pawis ay hindi rin dahil sa pagtakbo, kundi gawa ng di maipaliwanag na kilabot. Saglit akong natigilan nang makaharap ko na ang kubo. Tinitigan ko pa ang katabing puno ng santol kasi baka naroroon naman yung kakaibang nilalang na nakita ko. Nang masigurong walang sino man sa paligid, lumapit na ako sa pinto. Nanalangin ng mataimtim at sinubukang buksan ang bahay. Ang kaso, nakakandado ito, kaya ang isang bintana naman ang pinagdiskitahan ko. Dasal ako ng dasal, kako sana ayos lang itong ginagawa kong panluloob at di ako kagalitan ng Panginoon. Sana gabayan ako ng may kapal at ihanda ako kung anuman ang matuklasan ko. Sinubukan kong sirain ng bintanang gawa lang sa malapad na tabla gamit ang dala kong pocket knife. Isinuot ko ang patalim sa siwang at pinutol ang tali sa loob ng bintana. Sir Jupiter, pakiramdam ko talaga noon hihimatayin na ako sa hilakbot at nerbiyos. Talagang tinibayan ko lang ang pananampalataya ko para hindi ako bumigay. Ilang saglit pa. Nagawa ko ring putulin ang tali sa loob ng bintana. Binuksan ko ito at nanlaki ang mga mata sa mga nakita ko sa loob. Isang ribulto ng demonyo ang nakatayo sa gitna ng mesa. Napakarami ring mga itim na bote doon. May mga itim na libro, mga itim at pulang kandila at meron pang 2 bungo ng tao. Lumingon ako sa likod. Ang puno ng santol at ang tahimik na talahiban lang ang nakita ko. Binaling ko ulit ang tingin sa loob ng bahay at napako ang mga mata sa isang maliit na libreta. Kulay itim ang pabalat at may nakaguhit na isa sa mga simbolo ng dyablo. Alam ko yun dahil kasama yun sa mga pinag-aaralan ng mga pari. Minsan na itong ipinakita sa amin ni Father Benji. Mag-ingat daw kami kapag nakakita ng mga ganoong simbolo sa kung saan, lalo na kung nasa gamit na pagmamay-ari ng isang tao. Napatangis ang mga bagang ko. Di ba nakita ni Kiko ang simbolong yun? Di ba niya napansin ang lahat ng mga bagay na nakita ko? Nagpalingalinga ulit ako at nakarating pa sa may likod bahay. Nang may makita akong medyo malaking bato, dinala ko yun sa tapat ng bintanang binuksan ko. Tumungtong ako sa bato tsaka sinubukang abutin ng libreta. Nagawa ko naman. Nakahinga ako ng maluwag nang mahawakan ko na ang libreta at maibulsa. Bumaba na ako sa bato at lumingon na sa daan. Ngunit tumambad sa akin ang karimari-marim na mukha ng isang di ko matukoy na nilalang. Nakabiting patiwarik sa sanga ng puno. Alam kong babae yun dahil sa hugis ng hubot-hubad na katawan at napakahabang puting buhok. Subalit kulukulubot ang kulay kahoy na balat. Matatalim din ang mga ngipin at kuko, tapos napakahaba ng naglalaway na dila. Di rin ako pwedeng magkamali, Sir Jupiter. Ang mga mata niya ay ang mismong nakita ko nang sinama ako roon ni Kiko. Ganoong matang pusa rin ang nakita ko sa kaibigan ko nang minsang kagalitan niya ako. Napasigaw ako ng napakalakas kahit alam kong Panginoon lang ang makakarinig sa akin doon. Bumuelo ang halimaw at akma na akong kakalmutin, ngunit agad din itong napaatras na tila na paso.
Nalaglag pa nga siya mula sa sanga ng puno at sandaling gumulong sa lupa. Napatingin ako sa kanya. Inangilan niya ako at minura sa pangalan ng demonyo. Naisip kong pinoprotektahan ako ng may kapal. Malakas ang pananampalataya ko kaya siguro di niya ako magawang saktan. Sinugod niya ako ulit pero muli na naman siyang napaaray at napaatras. Ako naman ay napaupo dahil sa lakas ng kanyang puwersa. Mabuti na lang at agad naman akong nakatayo kahit grabe na ang pangangatog ng mga binti ko. Doon na ako tsumempo at kumaripas palayo sa kubo ni Ramona. Narinig ko pa itong umatungal ng napakalakas ngunit hindi ko na siya nilingon. Ayoko nang makita ulit ang mukha ng isang aswang. Habang tumatakbo, iniisip ko kung sino kaya ang aswang na yun. Si Ramona ba mismo o ibang tao na kasama niya sa loob ng bahay? Baka naman kasi may kasama siyang naninirahan doon na hindi ko pa nakikita. Di ba? Paano naman kasi magiging si Ramona yun eh? Napakaganda nga nung babae. Yung halimaw na nakita ko naman talagang kasuklam-suklam ang itsura at tuyot kong titignan ang kulukulubot na katawan. Yun nga lang, di pa man ako nakakarating sa bungad ng makipot na talahiban, may nakita na akong nakabalandra sa lupa. Isang nigo na may lamang mga kakanin. Katabi rin noon ang mga damit na nakita kong suot ni Ramona nang umalis kanina. Di ako huminto. Nakakatakot na abutan ng halimaw na yun. Nagtuloy-tuloy ako sa simbahan at saktong katatapos lang ng misa na pinagsilbihan ni Kiko. Nakita ko pa siyang kakalabas lang ng simbahan saka napakatalas ng tingin sa akin. Naririyan naman yung parang matang pusa na sumalubong sa paningin ko. Kaya di ko na siya nilapitan. Hindi rin ako pumunta sa kumbento kasi alam kong pupunta roon si Kiko para magbihis. Nagpalipas muna ako ng oras sa bahay ng isang kakilala. Tapos bumalik lang sa kumbento nang magtatanghalian na. Pagkabalik ko sa kumbento, wala si Kiko. Nanahimik muna ako at kumain tapos niyaya ko sina Father Benji at Kuya Eric sa opisina ng kura. Napakalamig ng pawis ko nun, Sir Jupiter, at di ko alam kung paano ko sisimulang ikwento ang lahat. Nag-aalala na nga ang dalawa sa akin. Kasi halata talagang hindi maganda ang ayos ko. Mukha raw akong nakipagsabunutan sa kung sino. Ilang minuto pa nangilid na ang luha ko sa nerbiyos. Lumunok ako ng laway tapos nilamag sa mesa ni Father Benji ang libretang itim. Nanlaki ang mga mata at halos malaglag ang mga panga ng dalawa sa ipinakita ko. Si Father nga ay agad itong binuhusan ng banal na tubig at dinasalan. Pagkatapos tinanong nila ako kung saan ko ba nakuha yun. Muli akong lumunok ng laway at sinabi kong doon nga sa kubo ni Ramona. Sir Jupiter, sinalaysay ko sa kanila ang lahat. Ang mga napansin kong kakaiba kay Kiko, pati na ang mga nakita ko sa kubo ng babae. Sinabi ko rin ang tungkol sa hinihinala kong aswang na sumalakay sa akin. Napasapo sa noo si Kuya Eric. Si Father Benji naman ay pinalatak ang dila at tumiling-iling. Sabi ng pare, hindi maganda to, Juno. Kung tama ang hinala mo, nasa matinding panganib si Kiko. Hindi malabong ginayuma siya ni Ramona. Kung bakit, dalawa lang ang pwedeng sagot. Balak niyang kainin si Kiko o di kaya naman ay gawin ding katulad niya. Gagawin niyang kapares para makapagparami ng lahi.
Sabat naman ni Kuya Eric kung ganoon daw ay kailangan na naming matanggal agad ang gayumang kumapit kay Kiko. Sumang-ayon ang pari. Ang problema, wala nga sa kumbento si Kiko. Malamang naroroon naman iyon sa kubo ni Ramona. At noong sandaling yun, isa lang ang naisip naming gawin. Agad kinausap ng kura ang ibang mga pari at sakristan para hawakan muna ang mga natitirang misa ngayong araw na yun. Paalam niya may mahalagang pupuntahan kasi kaming tatlo kasama si Kuya Eric. Pagkatapos kumuha ang pari ng ilang supot ng banal na asin, tsaka dali-dali na kaming lumabas ng kumbento. Ngunit sabay-sabay kaming natigilan nang makita naming naroroon si Chona. Tinanong niya kami kung nasaan si Kiko. Walang makasagot. Di namin alam kung paano ito ipapaliwanag sa kanya. Sinabi na lang sa kanya ni Kuya Eric na pinoproblema rin namin si Kiko noong oras na yun. At sa katunayan ay pupuntahan namin ito. Napasapo sa ulo si Father Benji kasi alam na niyang magpupumilit sumama si Chona dahil sa sinabi ng kapwa ko sa Kristan. Sir Jupiter, 4 nga po kaming pumunta sa may talahiban. Tig-isa kami ng supot ng benditadong asin na bigay ni Father Benji. Sa bungad pa lang, ramdam ko na naman ang hilakbot ng maalala ang engkwentro ko sa aswang. Wala akong magawa noon kundi kumapit sa krus ng rosaryo ko sa leeg at manalangin habang naglalakad. Si Father Benji nga ay kumikibot-kibot pa ang mga labi sa pagdarasal at nerbiyos. Si Chona naman, alam kong iniisip na dadatnan namin si Kiko kasama ang isang babae. Pero wala pa itong kaalam-alam kung anong klaseng nilalang ang naroroon. Nang natanaw ko na ang puno ng santol, binulungan ko ang mga kasama na magdahan-dahan sa paglalakad. Mas mabuting makalapit kami ng di namamalayan kaya naman halos gumapang na kami sa mabagal ngunit payukod na paglalakad. Mabibigat ang hininga dahil sa pagod at kaba. Ramdam sa bawat isa ang pagkabahala sa kung anumang di inaasahan. Nang makalapit na kami, naulinigan na namin ang mga ungol at halinghing. Susugod na sana si Chona. Mabuti na lang at agad namin siyang napigilan. Pilit muna namin siyang pinakalma kahit nagpupuyos na ito sa galit. Hindi kasi kami pwedeng magkamali, Sir Jupiter. Sigurado kaming boses ni Kiko ang sumasabay sa halinghing ng isang babae. Maingat pa kaming lumapit at sumilip, Sir Jupiter. Nakita nga namin sa gitna ng mainit na kahalayan sina Kiko at Ramona. Doon sila naglalaro sa mismong lupa sa may harap ng kubo. Walang pakialam kahit nanlilimahid na sa naging putik na lupa dahil sa kanilang pawis, laway at katas. Hanggang sa di na nga po nakapagpigil si Chona, napasigaw na ito at sumugod sa dalawa at agad pinagsasapak si Kiko. Natuon ang pansin ni Ramona sa sumugod na babae pero nakita kong nag-iba na naman ang itsura ng mga mata nito. Bahagya ring tumalim ang kanyang mga kuko at akma na niyang kakalmutin si Chona. Mabuti na lang sinigawan na ni Father Benji si Ramona. Napalingon naman ito agad sa amin na Father Benji at Kuya Eric tsaka nanlaki ang mga mata nang makita ang pare. Walang ano-ano ay sinabuya ng benditadong asin ni Father Benji si Ramona. Umangil ito at napaaray tsaka mabilis na gumapang sa lupa palayo sa amin. Kita kong umuusok ang hubot-hubad nitong katawan kapag nadadampian ng asin at bago pa man sa tuluyang makasuot sa talahiban. Napansin na naming kumukulubot ang kanyang balat at namuti ang kanyang buhok. Kumpirmadong siya nga rin mismo ang nakainkwentro ko kanina.
Binaling namin ang pansin kina Kiko at Chona. Pinapakalma ng pari ang dalagang halos magwala pa rin sa kakaiyak. Si Kiko naman ay ganoon pa rin, Sir Jupiter. Napakalapad ng ngiti at nasa kawalan ang tingin. Halatang wala pa rin sa sarili. Hindi man lang nito pinapansin ang nobyang galit na galit. Ni hindi nga inabalang takpan ng kanyang hubot-hubad na katawan. Ako na nga lang ang umalalay sa kababata ko para makapagbihis. Dinasalan at benendisyonan ni Father Benji ang buong lugar. Sinunog din namin ang mismong bahay ni Ramona kasama ang mga gamit nito. Sinigurado ng pare na hindi na babalik sa lunggang iyon ng halimaw. Kahit pa hindi namin alam kung saan na ito pumunta. Pagkatapos dali-dali na kaming umalis, ako na ang naghatid kay Chona sa kanila habang dumiretso sa kumbento sina Father, Kuya Eric at ang wala pa rin sa sariling si Kiko. Nakakakaba at nakakailang nga lang kasi naiwan ako para paliwanagan si Chona. Di pa naman ako magaling sa mga ganon lalo na noong panahong yun. Sir Jupiter, akala ko talaga sasabihin niyang walang kasalanan si Kiko kasi nagayuma lang ito ni Ramona. Kaya ikinagulat ko talaga nang sabihin niyang suko na raw siya. Oo, ginayuma lang si Kiko ni Ramona. Pero siguradong papatulan pa rin naman ng kababata ko yung babae kahit walang gayu-gayuma. Baka nga raw nagtagumpay ang gayuma ni Ramona kasi marupok si Kiko. Di na ako umimik. Tama naman siya di ko rin siya masisising mapagod kasi ilang ulit na nga naman siyang nasaktan ng hayop kong kaibigan. Mas mabuti na rin yun para makapagpatuloy na siya sa buhay ng walang pabigat sa puso. Sabi ko na lang sa kanya sana di siya mahirapang malimutan si Kiko at sana makahanap din siya ng taong talagang magmamahal sa kanya. Kimi naman siyang ngumiti sa hangin tsaka pumasok na sa kanilang bahay. Ako naman ay naglakad na pabalik ng simbahan. Iniisip na malapit na ring matapos ang lahat. Subalit, mali pala ako, Sir Jupiter. Pagkarating ko sa kumbento, medyo maayos naman na ang kalagayan ni Kiko. Nakakausap na rin siya ng maayos ni na Father Benji at Kuya Eric. Naalaman naming naalala pala niya ang lahat ng nangyari. Pero katakataka raw na hindi niya kontrolado ang sarili niya. Mangyak-ngyak pa nga siya habang sinasabi na hindi niya gustong pumatol sa isang huklubang aswang. Ang totoo raw kasi napakatanda na ni Ramona. Pawang balat kayo lang ang maganda nitong anyo. Nakakasuka raw isiping nakipagsiping siya sa isang babaeng ilang dekada ang tanda sa kanya. Tinanong din niya sa akin kung kumusta si Chona. Napayuko lang ako at nagkamot ng batok. Tinanong niya ako ulit kaya sinabi kong, wala na tol. Suko na raw siya. Sir Jupiter, napasubsob ng mukha sa mesa ang kababata ko. Alam kong totoo ang iyak niya noong sandaling yun. Kilalang kilala ko na yung taong yun. Oo, maloko yun. Pero alam ko kung kailan seryoso na siya at talagang bumibigay na ang luha. Hindi ko nga lang siya pinigilang umiyak kasi kailangan niyang harapin yun. Nawala ang isang totoong nagmamahal sa kanya dahil sa kalokohan niya. Harapin niya yun. Nahimasmasan naman po si Kiko matapos noon, Sir Jupiter, bagamat hindi pa rin na ibabalik ang masayahin niyang ugali. Malungkot lang ito buong hapon hanggang gabi. Binabantayan ni na Father Benji para siguradong hindi ito mawala ulit sa sarili.
Mag-alas 7 ng gabi patapos pa lang ang hapunan namin kasama ang iba pang mga nanunuluyan sa kumbento. Unang tumayo si Kiko para dalhin ang kanyang pinagkainan sa hugasan. Doon pa lang, may masama na akong kutob. Ngunit di ko matukoy. Walang imik din siyang lumabas ng kusina at nagtuloy-tuloy palabas ng kumbento. Kaya naman dali-dali na akong tumayo kahit di ko pa ubos ang iskabetche sa plato ko. Tumakbo ako pasunod sa kaibigan ko at saka agad kong hinablot ang kanyang braso. Naramdaman kong umaambon pala noong mga sandaling yon. Tama nga ako, Sir Jupiter. Nang lingunin kasi niya ako, kita kong nasa kawalan na naman ang kanyang tingin at napakalapad ulit ng ngiti. Kapansin-pansin na ring may sapusa na talaga ang kanyang mga mata. At hindi ko na yun guni-guni. Matapos niya akong lingunin, humarap na siya ulit sa daan at nagpatuloy sa paglalakad. Pinilit ko siyang pigilan ngunit tinulak lang niya ako ng malakas. Dumating naman sina Father Benji, Kuya Eric at ang iba pang mga taga-kumbento. Tapos tulong-tulong nilang hinarangan ang daan ni Kiko at pinigilan ito. Doon na po nagsimulang lumagim ang mga pangyayari, Sir Jupiter. Pinipilit po talaga ni Kiko na makawala sa aming mga pumipigil sa kanya. Tinutulak niya kami ng malakas. Di rin siya nangingiming suntukin at tadyakan kami. Maski nga po ang kura paroko ay nasikmuraan niya. Dagdag pa sa pahirap namin ay ang tuluyan ng pagbuhos ng napakalakas na ulan. Kaya naman mas pinag-ibayo pa namin ang pagpigil kay Kiko hanggang sa magawa na nga namin siyang matalian. Sinabi ni Father Benji na dalhin namin ang kaibigan ko sa loob ng mismong simbahan. Ginawa naman namin ito agad kahit napakahirap kaladkarin nang nagwawalang si Kiko sa ilalim ng unan. Napakalakas kasi talaga niya noon, Sir Jupiter. Hindi talaga pangkaraniwan ang puwersa ng kanyang pagpupumiglas. Ilang minuto pa nagawa na namin siyang hilahin sa harap ng entrada ng simbahan. Doon lalo pa siyang nagwala. Animoy takot na takot sa nakikitang pagdadalhan sa kanya. Pilit nitong kumapit sa mga bakal na tarangkahang nasa bungad ng simbahan. Nagsusumigaw at pinipilit maitulak ang sarili palabas, subalit nagkikisay nang biglang wisikan ng banal na tubig ni Father Benji. Nang manghina, tuluyan na naming pinasok sa simbahan si Kiko. Bumahid pa nga sa sahig ang tubig ulan mula sa mga damit namin at sa kinakaladkad na katawan ng kaibigan ko. Iginapos namin siya sa gitnang haligi na nakaharap mismo sa altar. Tuloy-tuloy lang ang kanyang mga ungol na nagiging mayat-mayay hiyaw. Tuloy-tuloy lang din ang pananalangin namin kahit binabalot na kaming lahat ng kilabot at pangamba. Mahigit 10 kami lahat na naroroon. Pero sa tingin ko sina Kuya Eric at Father Benji lang yata ang nananatiling matatag. Ilang minuto pa nakarinig kami ng mga yabag mula sa labas ng simbahan. Kasabay nito lumukob din sa buong simbahan ang napakabigat na presensya. Nagdulot yun sa akin ng matinding hilakbot at muling pumasok sa isip ko ang itsura ng halimaw na anyo ni Ramona. Agad sinabi ni Father Benji na isarado ang lahat ng mga pinto at bintana. Ginawa naman ito agad ng mga kasama namin samantalang natagpuan ko na lang ang sarili na naninigas sa kinatatayuan. Hindi ako makagalaw sa isiping nasa labas si Ramona. Natahimik kaming mga nasa loob. Si Kiko lang ang nag-iingay. Dinig pa rin namin ang malakas na buhos ng ulan. at yabag ng kung sino sa labas.
Ilang minuto pa halos lumukso ang puso ko palabas sa aking dibdib nang may kumatok sa kahoy na bintana. Napakabibigat ng mga katok na yun. Halos kasing lakas kasi talaga ng martilyong pumupukpok sa kahoy. Mabuti na lang talaga at gawa sa matigas na uri ng kahoy ang mga bintana. Tapos matitibay din ang kantado. Palipat-lipat ng kinakatok na bintana ang hinihinala naming si Ramona, Sir Jupiter. Naririnig nga rin naming inaakyat niya ang mga dingding at bubong ng simbahan. Halatang desperada talagang makahanap ng malulusutan. Si Kiko naman tuloy-tuloy pa rin ang pag-ungol hanggang sa napansin kong umuungol din pala si Ramona sa labas. Hindi ko man sila maintindihan, inisip ko na noong tinatawag ng aswang ang kaibigan ko. Makalipas ang ilan pang minuto, maingat na tinanggal ni Father Benji ang kandado ng isa sa mga bintana. Nagtaka kami ni Kuya Eric at ng iba pang mga kasama. Tapos tumayo siya sa tapat ng bintanang yun, animoy may hinihintay. Natahimik ulit kami. Si Kiko at ang ulan lang ang naririnig namin. Kumakabog ang dibdib namin lalo na nang marinig naming may kumakaluskus na sa dingding malapit sa bintanang wala ng kandado. Binubulungan namin ng tanong si Father Benji kung ano ba ang iniisip niya. Delikado kasi kung makakapasok ang aswang, baka di namin kayaning labanan. Subalit hindi tumutugon ang pare. Sumenyas lang ito na manahimik kami at ilang sandali pa nangyari na nga. Ang kinatatakutan namin nang mapansin na ni Ramona ang bintanang yun, kinatok niya ito at bagya itong nagbugkas. Doon din, tuluyan niya itong binuksan at agad lumundang papasok ng simbahan. Sa muli nakita ko na naman ang huklubang hubot-hubad. Kulukulubot ang balat sa buong katawan. Napakahaba ng puting buhok at may sapusa ang mga mata. Ang akala ko talaga susugurin na niya kami para maitakas si Kiko, subalit nagulat na lang ako nang bigla itong maghumiyaw at magkumahog na makabalik sa labas. Si Father Benji naman ay mabilis na sinabuyan ng banal na tubig at benditadong asin ang babaeng aswang. Agad umusok ang balat nito kasabay ng tuloy-tuloy niyang paghuhumiyaw. Hanggang sa makabuelo na nga ito at nakabalik sa labas. Muling sinara at kinandaduhan ni Father Benji ang bintana pagkatapos ibinaling niya ulit ang pansin kay Kiko na noon ay wala na talagang tigil sa pagsusumigaw. Nagsasalita na rin ito, sinasabing balikan siya ni Ramona. Subalit hindi na po ito nangyari dahil tuluyan ng tumigil ang mga kakaibang kaluskos. Wala na rin ang napakabigat na presensya ng aswang. Tuloy-tuloy naming dinasalan si Kiko noong gabing yun. Tinapos namin ang lahat ng mga misteryo ng rosaryo para lang sa kaibigan namin. Si Father Benji naman ay nagdasal pa ng Latin para lang tuluyang matanggal ang gayumang ginamit ni Ramona. At pagsikat ng araw, tuluyan na nga pong huminahon si Kiko. Sir Jupiter, pagkatapos ng pangyayaring yon, nagkusang loob na pong lumabas ng kumbento si Kiko. Wala na raw kasi siyang mukhang maihaharap sa amin kasi alam niyang kasalanan niya ang pinag-ugatan ng lahat. Nagsisimba pa rin naman siya at tumutulong sa mga gawaing simbahan pero hindi na siya bumalik sa pagiging sakristan. Di na rin sila nagkabalikan ni Chona. Kasi lumipat na pala sa Visayas ang dalaga.
Ako naman ay pinag-aral ng vocational course ni Father Benji tungkol sa cooking. Mahilig po kasi talaga akong magluto, kaya yun ang tinahak kong karera sa buhay. Sa ngayon, may sarili na po akong pamilya at naging sakristan din ang panganay kong lalaki. Buong puso kaming naglilingkod sa Panginoon ng asawa at anak ko at naikwento ko na rin sa kanila ang pangyayaring ito sa parokya. Siguro nga napakalagim ng nakaraang ito. Pero kinapulutan naman namin ito ng dalawang mahalagang aral. Una, huwag paglaruan ng damdamin ng mga taong nagpapahalaga sa iyo. At higit sa lahat, panatilihing matibay ang pananampalataya sa Panginoon. Siguradong hindi ka niya ipapahamak. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Lubos na gumagalang, Juno ng Pangasinan.